Hello? Telephone? Hello, telephone. Hello? Telephone? Wait, bakit nag-e-echo? Wait lang ha. Wait. Hangin sa labas. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganito nang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo ang pinaaaliw? Tanaw, tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, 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 magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Oh, oh, magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di Wait, pag ginagawa mo? Nakalive. Rinig ka dito. Magandang dilat. Aray!
Sing, huwag kang makulit. Kung ano naman mamaya mahulog yan dyan. Huwag kang makulit. Ang kulit mo. Kulit mo. Ayan, mega love shoutout. My lads, Myla Miranda. Awi. Wait lang. Wait lang, ha? Wait lang, ha? Wait, sorry. Nag-aasikaso sa tinakit. Ganda-ganda talaga, oh. Sige lang, ano? My loves, Myla. Si Bibi muna ang unahin. Ayan. Request naman dyan ng song. Baka ma-CPR tayo. Tres Chels! Alam kong busy ka. Acapella lang. Okay na, CPR Patmoni na. Walang strike. Ganun ba yun? Sige, sige. Ano ba yung request ko, Char? Pa-request si Mayor? Dami ko CPR. Di ko na nga minumute eh. Bahala na si Lolo dyan. Oo nga, panay ka kasi kanta. Okay na yan. Ayan, mega love shoutout, Sis J Story. Paubaya. Sino ba? Paubaya na naman. Ikaw ah. Sige. Your request. Wait lang. Ayan, may request po si si Myla Miranda. Ayun, Yahoo! Ayan na silang ka. Pantay natin yung paubaya.
Para daw kay Myla. Sis, BJ lang to sabi ni Jay Story. Okay lang ng sis. Alam kong busy ka. Busy. You're busy. Ayan, nagalap shoutout. Jem Lee. Ayan na, nagsidatingin na ang mga Timber. Request ni Myla. Kakantay ko. Or nagsimula na bago ang lahat. Nung ako'y di nag-isa pa. Di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saang nagkulang ang aking pagmamahal. Lahat ay binigay ng pangiti ka lang. Di ko nakita na ayaw mo na. Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain, alagaan ka niya. Higing lang, higing ko, tuwing mababanggit na mahal mo ako. Di mo inamin na merong iba, ako ang kayakan, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain, at alagaan ka niya.
na sa kanya. Ayan, tapos na. Ayan, 8 million in the house. Thank you, thank you. Ayan, may galad shoutout si Elemento. Ayan, may galad shoutout, Jorex. Sige, sige lang, Thank you, host. Ayan, welcome, Myla. Ayan, may galap shoutout, Brian's channel, Dan Kamsa Post, kasali po. Ano ka lang dyan? Type ka lang po ng Teddy. Ganda ng boses. Thank you, Jimmy. Wait lang pala, ibababa ko yung premiere namin. Teddy po, Teddy. Type lang po ng Teddy. Bababa kayo ni Nightfoot. Si Nightfoot na po ang bahala sa inyo. Wait lang, host. Asikasuhin lang. Sige, my love. Si baby muna. Ang unahin. Pakiunahan po yung na binababa ni Night. Ano ka ba? Tung ka nga lang. Buti, talaga. Na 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 na. Oh, sahod. Tatahong sahod. Baka may CR yan. Ayan, pakiunahan ko yung nakapin. Ayan, may ganap shoutout, Ben Fox TV. Hi, tol. Nandito ako, ay. Ayan. Thank you, thank you.
Hay, sa wakay, pinansin na ako nito, lagi. Pakitamsakan ko yung yung nakapin. Thank you. Alam mo yun. Ang kulit mo. Ba't nga? Bukan na, matulog ka na doon. Adi, wow. Brian Channel dan nasa nakapin host. Ayan, thank you, thank you. Type ka lang po yan ng Teddy. Ayan, ibababa ka ni Nine. Ayan. Gusto ka na, Benjax TV? Gusto mo umakyat? Bigyan kita ng hagdan. Hagdan kami dito. Ayan, mega love shoutout, Mel Alonso. Dan sa lahat ng nakapi. Ayan, thank you, thank you. Alam kong dan ka na dyan. Okay lang ako, tol. Medyo di okay. Ano yun? Okay ka lang pero hindi ka okay. Ano yun? I don't wanna lose a thing. Nahihiya ako umakit to. Wow, mahihain ka pa pala. Charot. Dan, last week pa. Sabi ni Aminat Olo. Ano yun? Ayan, mega love shoutout, Boots. Ano to? Video. Pa-subscribe. Huwag po sabihin yung subscribe. Padikit po. Type ka lang po ng Teddy. Boots, video. Video. Type lang po kayo ng Teddy. Bababa na po kayo na ito. Ayan, Treschel. Sige. Sige na. Nahiya ako umakyat kasi angel kasi ang nasa taas. Mukha ba akong anghel? May naririnig pa kayong song? Type kayo na. Thanks. Good. Video. Ano ka? Mag-type ka lang po ng Teddy. Bababa po. Meron? Totoo? Sa kapitbahay kasi may song. Ayan, mega love shoutout ating Nadora. Mega love shoutout host. Tamsak sa bahay mo. Ayan. Type na po kayo ng Teddy. Ibababa po kayo ni Night po. Ayan. Si Brian Channel. Anghel ng bumaba sa lupa. Hi, Intay Chels B. Sabi ni Benpac TV. Ayan, Ayan, mega love shoutout, Dr. Channel. Ayan. Huwag kalimutan po yung nakapin. Pakiunahan po yung nakapin. Mga premier po. Thank you. Ayan, makipagtikitan muna kayo dyan. May naririnig talaga kayong song? Ayan, mega love shoutout kay Story. Musta na sis? Busy ka today.
dyan, type ka ng Teddy para maibaba yung ano mo. Yan, thumbs post. Yan, thumbs post. Ating Nadora. Yan, thumbs post. Ang hair na naka-ash gray ang hair. Ash gray, di na nga ash gray to eh. Para na nga siyang ano eh. Para na siyang yellow ano. Hindi na siya maintindihan. Done waiting, sabi ni ating Nadora. Ayan, binaba yung ano mo. Type lang po kayo ng TED. Sigaw nyo ng Teddy. Tapos pakiunahan po yung ano, yung binababa rin po ni Night. Legit na legit po yan. Nagbabalik din po yan. Basta mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayan. Pakiunahan po yung nakapin. Magpariban host. Ay, magpariban ka host. Naku, masisira ang hair. Sira na nga eh. Lalo masisira. Ating Nadora, daan lang ako host. Galing kasi ako sa bahay ni Sick and Die Theft. Namamasada pa kasi ako. Ay, sige po, anting Nadora. Ingat-ingat po. Ingat-ingat po kayo. Ayan, nag-shoutout ng Gabiron. Salamat sa lahat. Balikan ko kayo mga lalab. Mga lalab. 1%. Ano yun? I love you. Hey, hey. May naririnig kayong song? Oo, narinig. Ayan. Ang love ko sa'yo, host, 101%. Wow, lagpas na 100. 101. Wow naman. Love you po, Langga. Ayan, mega nag-shoutout, Radio. Sa'yo rin pala to. Tusok ulit, Tol Teddy. Ayan. Maraming salamat. Pakitamsakan din po yung nakapin, ha? Tol, pen pack. Bigyan mo na sila ng Send ko na now, congratulations. Sige po, Langga. Send mo lang sa akin. Bella Alonso, ang dami ng love noon. Oo, 101 eh. Tagpas na. Ayan, okay tol. Basta ikaw, walang problema. Yun oh. Lakas ko talaga kay kay Benpak. Ayan. Basta mag-iwan lang kayo ng bakas at mabalikan din po kayo niyan. Legit na legit po yan. Saan na kaya yun?
na may nanalo na. Sino? Sino nanalo? Ayan! Mega, mega love shoutout! Katiyang vlog! Ayan na si Chararat. Ayan. Chararat, sorry late. Okay lang yan. Wag mo na akong jaketan, Chararat. Love you. Ayoko, gusto ko may jacket ka. Parang kitang-kita ka. Charot. Dan sa lahat na nakapintol. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Benpa. Chararat, pakaano naman, pakitamsakan ko yung nasa ta. Apakaganda ni Chararat, parang katulad mo. Chararat. Pinaghandaan mo talaga yun na, Chararat. Bilib na bilib ako sa'yo. Ay, mega love shoutout, J-Story. Yes. Busy ka? Oo, busy. Busy lang. Busy lang to, cause, dalawa kong city sa'yo to. Eat muna ako. Eat well, Pentakti. Ayan. Dr. Channel, Chelly, Tamsak, Dikit. Ayan. Basta po mag-iwan lang po kayo ng, ng bakat at babalikan po kayo yan. Legit po yan. Hoy, natamsakan ko na yan, no, kay Ate Biron. Hindi, bago yan. May bago siya. Bago yan ulit. Chararat. Gusto mo umakit, Chararat? Kwentuhan tayo dito. Oo naman, ikaw pa naman ang special ng paghandaan talaga ba? Baka sabihin mo, yangit kilo. Napakaganda sobra eh. Ayan, mega love shoutout Ray Mark. Shawarat ate. Gusto ka na, bunso? I miss you na. O sige, tamsakan ko muna. Ayan, sige, Chararat. Bunso, pakitamsakan naman yung nakapin. Please. Thank you. Chararat, di mo ata na-on ang ad. Chararat. Oo nga eh. Di ko yata na-on, kaya wala sigurong harang. Ayan, loading, si Raymart. Ate, wait. Bag case. May echo. Ayan. May echo pa ba? Ayan, punto. May echo? May echo pa ba? Hinaan ko na echo. Punto. Oh, may echo, wala. Busy si Omre. Meron pa. E di wala, huwag ko na lagyan ng echo. Ayan. Ayan.
Ay, saan ba yun? Ayan. Ayan, wala na. Eto. Okay na, chararat. Ayan, thank you, chararat. Ayan, sabi ni Melalo sa Raymart, kadarating mo lang, loading agad. Ayan, loading ka daw, sabi ni ano. Ayan, meron pa ba? Meron pa? Punso, meron pa? Punso, where are you? Meron pa bang echo? Ayan, mega love shoutout sa 10 million in the house. Tut, tut, tut. Alagyan natin siya ng, ano yun? Hindi ko kasi alam yun. Hindi mo ba yun? Paano ba? Dile, y'all. Gal, mile, pe mai. Bye muna. Bye na muna. Di ko maintindihan si Loading ako. Kaya pala eh. Chat. Paano yun? Hindi niya ako marinig. May echo ba ako? Pangit ba yung may echo? Ayan, mega love shoutout. Gerald Anderson. Casey Tito ako. Ayan. Type lang po kayo ng ng Teddy. Ibababa po kayo ni Nightbot. Ayan. Sabi, ano ba? Wala na nga eh. Okay na nga. Ayan. Nagagalit ka ba, chararat? Sabihin mo lang, chararat. Akit ka, chararat, para kwentuhan tayo dito. Okay na yan. Okay na ba yung ha? Okay na. Sige, thank you. Thank you so much. Ayan. Wala, hindi ko yata na-on yung wala kasing harang. Ayan, mega love shoutout, Daryl Raterta. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Yahoo! Akit ka, Daryl? Gerald Anderson, tawag ka ni Julia. Sabi ni Mel. Pakiunahan po yung nakapin. Thank you. Basta na, no? Daryl. Nakahiga ako, B. Sige. Pahinga ka lang po dyan. Di ba may ka, live ka mamay? Parang madilim. Marilig. Sige lang po, magpahinga. Pahinga. Ayan, may 10 million in the house. Nawala na si Raymar. Wala namang channel yung night co-host. Ay, hindi pa yata na ayos. Sabihin ko kay Treskel. Hindi ko kasi eh. Ayusin ko yan. Ay, papaayos ko pala. Naririnig ba kayong song? Dr. Channel, mega love shoutout, lalab, Sarel Raterta. Sabi ni Dr. Channel.
Ay, meron. Ay, meron. Wala. Puti naman. May song kasi sa kapitbahay namin. Tapos si si Inday. Tell me now. Tell me now. Ayan, mega love shoutout, Julia Barreto. Ayan na yung mga artista. Nagsasa dito, datingan na. And hey, wait lang ha. Ayun na yung mga artista, dumadating na. Baby, now I can. Feel so right, baby, this time. Hello, baby. Ayan, may dagdag ako sa premiere. Pakitamsa ka naman yung premiere ni Darrell. Ayan Julia, Gerald, wala bang Ellen? Idagdag si Ellen, please, pati si Derek, sabi ni Katyang Vlog. Chararat, pakitamsa ka naman yung premiere ni Darrell Raterta. Baby, this time, love for me. Ayun ibang Gretchen yan. Chararat! Patamsak ako nung yung kay Darrell. Hindi pa siya tapos, nawala lang siya, sandali, nagalit sa kanya si Kuya, pinaiyak ako. Hindi pa siya tapos, nawala lang siya, sandali, nagalit sa kanya si Kuya, pinaiyak ako. Nung kumanta siya, nawala yung niya, I love niya, kasi nag-stack up. Stress! Love for me.
Tapos na lahat yan, chararat. Uy, meron akong dinagdag si Darrell. Meron akong dinagdag. May dinagdag ako, chararat. Is over. Is over now. Wala pang harang. Oo nga, nakaon. Baby, I can tell. Request ako, Tol. Ano yun? Sige, request ka. Ma-CPR tayo. Super now. Sanay ako na lang. Sanay ako na lang. When you touch me, when you touch me, baby, I can tell. It's over now. Inday, sabi ni Ben Pac. The video is running in front. Ayaw pala siyang malagyan. Ano yun? Ano yun? Ano yung song na yan? Sanay ako na lang. 6-4. Ay, Tol, pakitamsakan po yung yung premiere ni Darrell. Yung may nakalagay dyan, Dar.
Pakita mo sa akin yung premiere niya. Bakit? Ano yun? Sanay ako na lang. Sige po. Ayan, thank you, thank you. Sanay ako na lang. Sanay ano tong kanta? Hagdan! Ayan. Pakitin natin si ang aking guest. Ayan, nagbaba na ako ng hagdan, Ano kanta to? Baka sakaling sanay na. Opo. Lalaki naman to. Akit si Raymart. Siya pakantay natin. Na naman, sagap sa iyong mata, masasabi. Ang ganda ng ang ganda ng kanta na yan, Tol. Uy, bagay to sa'yo. Bagay, bagay, and bagay, bagay. Asan ka na? Nasaan ka na? Aray ko, ang sakit ng ano ko. Ang sakit ng tintig. Sayap sa iyong mata. Bakit? Bagay sa akin, Tol. Yung yung song, kasi maganda yun yung boss mo. Hi sis, J-Story! Musta ka na? Nasaan na yun si Papa Tutut? Hindi makaakyat. Ayan. Ayan na siya. Ayan na. But Hunter? But Hunter Warrior? Ay, hello! Di po ba loading? Hindi. Ano yung sinasabi mo? Na echo? Ganito po, oh. Ayaw! Yung ganito. Ba't tayo mo ako maganyan? Pangit ba?
Hindi, mas maganda po kasi kapag yung natural voice. Hindi, Natural voice. yung walang echo lang po. Okay Si na yun. maganda boses ko to, parang palakan na Yes, kagaya, Ayan. Na-stuck up siya ulit. Ano, loading ay, ba? mega love shoutout mga sukintig paminaw. Oo nga, no. Maganda siya na Nag-iingay parang ako wala dito, siyang bala multo. kayo dyan. Pakita ka daw, host, kasi may multo. Ano po? Sa tabi mo. Pakita ka. Ate Mel Alonso, mega love shoutout. Ay, tara. Magsugod na itong programa karon mga sukintig paminaw. Ay, mega love Pagari ako shout karong sa gabi na para aking magsaba-saba. abalos. Ang sakit sa tenga. Abalos, Gracia. Shout out naman dyan, sabi ng kapatid kong si Gracia. Ayan. Oh, akala Sino po mo yung abalos, mag-sleep ka, Gracia? langga. Ano yan, kapatid ko? Akala ko mag-sleep ka, langga. Sabi ni Beron Channel 2, nakamata ko. Agoy. Naminaw ra ko. Nakamata ko. Dagang salamat sa Namir, dagang salamat sa mga sukintig paminaw. Pakpakan natin mga binera niya, pakpak. Pakita ka ko, host. Na-miss na Muna kita, eh, sabi ni muna. ni Bel. Pakita ka daw kasi. Sino may sabi? Ayan, Sino may sabi? mega love shoutout call. Upload Ay. ko na, Jess. Ayan, kamusta na ikaw? Kamusta mo? Ate Mel Alonso, may galab shoutout. Pengen naman ako banana. Bigay nyo ng banana. Eto natawa ko sa co-host mo kay magsugod na daw ang programa. Ako karong Pakita gabi ka una nga mga daw. sukintig paminaw. Alas 9:15 na. Ayan, bakat ang dilim. Ayan. Pagpakita ka Ang daw. dako. Pagpakita ka. Pakita ka, ah. Ano ba Mga naman sukintig to? paminaw. Dili ko magpakita kada ko kayo kog eyebags. Ay, di, huwag mo ipakita yung eyeball. Naluhis taon mo, dako eyebags pa stilan. May harang pa. Parang wala namang harang. Natawa eh. ako sa co-host mo. Ayan, mega love shoutout. Inday Ano po? Tef. Medyo ako yata yung loading o mahina yung signal. Mahina, ikaw. Wait lang po, baba muna po ako. May titingnan na po ako. Ano ba to? Bababa Bababa muna po ako, agad. host. Hinahanap ko si Harang. Wala, hindi ko na on. Mga sukintig paminaw. Wala nga I will be Harang. back Wala later nga. today. Tonight. Ayan, mega Di love shoutout sa host bantayan niya si natin. host Baka kung anong gawin. Diyan ka lang. Bye-bye! Uy, huwag kang umalis. Kakaakyat mo lang eh. Hindi, may titingnan na po ako. Babalik ako kapag makababalik ako. So, sige. Sige daw. Sige. Ayan, iniwan na ako. Benfax, mega love shoutout. Patansak naman ang premium. Go, please. Ayan, nakapin ka naman, ano? Sis Inday. Raymart, magpalit ka ng t-shirt. Malas ata sa'yo yung kulay. Favorite color niya yung green. Mel Alonso. Chararat! Dito lang ako ha. Sige, stay put ka lang dyan. Ayaw mo naman kasi umakyat. Pinapaakit nga kita. Dan tamsak na Inday Tep, sabi ni Benpac TV. Thanks, host and Benpac.
PG, ayan, sige lang. Naka-ano ka pa ba? Naka-live ka pa? Sis, Hinday? Chararat! Ay, i-on mo nga sabing harang mo. Kaya nga hindi ko pa siya ma-on eh. Wait, tignan ko nga. Walang anuman in depth, sabi ni Venpac TV. I check it. Check it. It's all across my eyes. I'm gonna stay. Bakit nakalagay siya is limited? Ayan, chararat kay Darrell, tapos na. Pang 52, thumbs up. Ayun. Bakit limited siya? I-on, ano ko na lang, i-off ko na lang. Chararat. Chararat. Dan na sa, dan sa pin sa dinagdag mo, Teddy Abalos, sabi ni Mel Alonso. Ayan. Inday Tef, Yahoo. As ko nga muna nga. Waiting to better one. Glory pa. Nasaan ka na? Where are you? Oops, teka lang. May CPR. Kaya mo yung CPR. Eh di ano ko na lang, close ko na lang siya. I-off ko na lang.
May ano nga yun. May song kasi kanina. Kaya siguro. Hayain na. Hayain na walang ano. At makikita ko siya. Broken kasi ako, sabi ni Shambis Palakol. Ano ngayon? Friend, request naman paubaya. Ay naku, sawa na ako sa paubaya. Favorite. Please, nako, ano naman kung broken hearted ka? Ano ngayon? Shambis? Stress! Stress, Charles! Paumanhin kay Shambi, sabi ni Gracia. Dalawa na kami broken hearted, Tora. Tura, uy. Thursday. Kailan yon? Anong date? Anong date? Champis, kinanta ko na kanina, dapat pinakinggan mo. Bakit na naman broken hearted ka? Ni-relationship ka na. Lagi ka na lang lagi na lang. Ang nako, love life. Sorry naman. Okay lang yun. Ganyan talaga pag broken hearted. Hagdan! Ayan, dumarating ngayon ang aking. Kasi nakakanta ka. Ay. Wait, ayusin ko. Sige. Oh my God. Gas. Oh my God. Wait lang ha. Hindi ako makapagbaba ng hagdan eh. Ayan, Balingit TV Tamsaktan. Ayan, mega love shoutout. Champis, kain na lang kaya natin. Ayan, manglibre ka kung gusto mo. Charot. Bakit kaya limited kararat, uy? Ewan ko eh, papaano ko na lang kay Crescent. Hindi ko kasi eh. Hindi daw, sa kanina daw, sabi niya kasi sa akin nung kumanta yata ako. Baka nga, yun. Mananawagan kay Clyde. Ayan, sige, sabi mo, pakisabi kay Clyde. Chambi, sabihin mo sa kanya, nakalive ako. Order na ako, Wilma. Grab ka, gutom. Si Shambis daw manlilibre. Ayan, mega love shoutout, Inday Tel. Ayan. Raymart, magtagal ka naman sa taas. Oo, magtatagal yan. Ang nga lang yung niya order. Aya. Shambis. Tumatawa lang si Shambis. Hindi ako nagpapatawa, Shambis, ha? Ano ka na ngayon? Manlibre ka na, ngayon daw na. Asan na siya? Ba't wala pati?
Ayan, Pentax TV, patuldok na lang. Bakit tuldok? Di pa nga ako tapos kumain eh. Eh di wow, hindi ko na kumakain. Tama yan, dagdag viewers ko yan, ginagawa niyong dalawa. dagdag yan viewers. Ako na gutom. Lagi ka naman gutom, Gracia. Baka nga, chararat, oo. Baka nga. Kain ulit. Gutom daw si Mais. Mais pa rin ba? Tayo nila, ate ko. Sige, Gracia. Hindi ako makapag-reply sa'yo, Gracia. Laging gutom yan. Oo nga eh, bulati kasi yan. May bulati. Tawagin mo ng angkan mo, Teds. Kaya nga eh, para naman meron akong viewers, no? Mais ka dyan. Oh! Ano yun na rin si Princess, si Onet. Ayan, mag-chat kayo dyan. Pandagdag na viewers yan. Ayan, mega love shoutout, Mr. Usumat! Ten. Dile, y'all. Gal, mile, pe mai. Ayan, dumaan lang. Ayan, padaan-daan na lang si Mr. Sumo. Tawagin ko na rin ang angkan ko. Sige, Mel Alonso, ipaano mo na ang mga angkan mo, papupuntahin mo na dito para naman madami tayong Siyempre, supportado kami sa'yo. Ayan, sige, thank you. Ang aming bunso na si Abalos. Gracia. Group chat lang? Oo, group chat. Bakit ba, Chambis? Tawagin mo na rin si Clyde. Para lahat kayo nandito. Bunso ba yan? Oo. Mangisda pa ako. Sige, Mr. Sumo. Bunso ba yan? Oo, syempre, send ko na Gcash ko. Kala ko ikaw bunso. Ako yung baka na akong bunso kasi ako yung wala pang asawa. Tawagin ko na sa bundok ang angkan ko, si Tol, Ventax TV. Pahinga talaba. Pakitawag ko yung boyfriend ni Teddy. Ayan, pakitawag yung boyfriend ko. Sino ba? Pahinga talaba. Ano pahingi ng talaba? May talaba ba dito? Alam mo yung aakyat? Wala na, hindi na nakaakyat. Chararat! Nag-bleach na yung hair mo, no? Oo, nag-bleach ako. Chararat. Chambis, meron ba? Ano nga yung sinasabi mo? Boka mo, Chambis, sabi ni Abalos. Ash gray before. Siya, nag-bleach ako, tapos naglagay ako ng ash gray, tapos parang color, pa din, yellow. Kailangan pa siguro siyang isa pa. Hindi ko pa nilalagay yung isa kasi pinapahinga ko pa yung hair ko. Meron pang BF niyan, puro online boyfriend. Ano? Ano yun, Mel? May tayo, 10 million in the house. Kaya tama yan, Gracia, at saka Shambis. Magkwentuhan kayo dyan. Tama yan. Sana all, online GF. Maganda. Sino? Sino ba? Sana all, 7 BF.
Oh, yeah. Ang dami naman noon, 7. 7 ba? Ang dami naman noon. Parang, parang wala ka naman jowa sa Shambis. Kakaano mo nga lang in a relationship. Sabi ko, 7 BF mo, puro online nga lang. Ewan ko lang, sabi mo. Siyempre ako, abalos grasya. Support yon 7. Ano daw? Support yan. Bahala kayo dyan. Meron yan, 24/7, laging video calls. Sino? Si Shambis? Grabe naman Shambis, 24/7, laging video call. Anong usawa? Pa, 24/7, walang tulugan. Ayan. Maganda-ganda yan, Shambis. Ganun talaga. Ano ka, dapat nag-call center ka na lang. Nilike nyo ba ako? Grasya. Pagpasok na dito. Asa na si co-host? Ayan, nawala. Hindi na umakyat. Malay ko dun. Pag nagmahal, kahit mukha ng tanga. Pag nagmahal, kahit mukha ng tanga. Ikaw nga lang yun. Ikaw lang naman kasi nagmamahal. Huwag mo kasing ipilit sa tao kung hindi ka naman kayang mahalin. Charot. Oo nga eh. Ay, yes, sana. Sana alam niya. Paano niya malalaman? Secret? Eh di meow. Sabi ni Gracia, kwento mo sa pagong. Champis pala ko, di naghiwalay kami. Kulang pa sa pitch yan, chararat. Hindi color white to. Color white to chararat. Tapos, inano ko siya ulit. Ay, inano ko na siya, nilagyan ko siya ng ash gray. Kaso parang nag-yellow ulit siya. Pero itatry ko pa rin yung isa kong ash gray. Baka tumalab. Hindi naghiwalay kami. Eh, dito na. Ikaw naman may eh. Ikaw naman kasi pumipilit. Nakulangan yan sa ash gray yan. Oo nga eh. Si mother kasi naglagay. Bigay kayo ng topic, friend. Aba, kailangan. Taray. Kailangan mag-top. Di mo malagay kasi wala ako. Wala ka kasi. Oo na, ako na. Di, pag ka na lang, pag de-off ko. Shoutout. Oo na, ako na. Eh di ikaw na. Ikaw na, Chambit.
bakit mo off? Di FD mo. Ha? Yung ads? In-off ko kasi limited. Share ko na yung live mo Share mo, bala ka. Bakit wala? Bakit kang walang harang? Bakit wala kang harang? Nung inon ko nga yung yung ad, limited nakalagay. Share ko nga yung live mo. I-share mo. Thanks Thanks Okay na, Tres. Meron na? Ayan, meron na daw. Meron na daw ads. Pwede mo na kayong lumabas. Charot. Off ko kasi ads. Kaya pala kanina. Oo, in-off ko kasi kanina. Nakalagay siyang limited. Kaya siya in-off ko. Siya, ligo ka daw muna. Sabi, siya, ligo ka daw muna. Bakit? Di ba siya ligo? Okay na, Tres. Thank you, Tres Chef. Tulog na ba si Tres yan? Swimming ako dito sa baba. Di ikaw na, may swimming pool. Daddy, treat mo ako foods. Hoy, tumigil ka nga Gracia. Laki-laki mo na. Wala pang ligo. 1 linggo na. Wala pa ring ads. Sabi daw ni Chararat. Meron na daw Try mo ulit lumabas, Chararat. Baka meron na. Maulog. Uy, wag yan. Don't bad words. Ay. Remove natin. Wag yung bad word, Jambit. Chararat, awi. Sabi ni Silis 16. Bel, wala pa ring ad. Gotcha vlog, wala nga Wala nga chararat, sabi ni Gotcha. Sorry, okay po, sorry na. Oo, bawal lang dito, bad word. Kasi napaka-bad words mo talaga. Napaka mo kasi. Sorry na, puso mo. Baho sabi niya Gotcha. Ay, Sabi ni Kaja, no pets allowed. Ayan. Katyang, Silis P16, chararat. Mel Alonso, Silis P16, mega love shoutout. Sabi ni Mel Alonso. Chubby Steve-O. Ay, lagyan ko din ng kay grass. Ayan. Para meron na rin siyang Para blue na rin siya. Ayan, may jacket ka na, Gracia? Baby ko si kulot. Aray ko, sakit ang tenga. Ako ay Saan, Amina, jacket? Ang daming jacket dito. Ayan, color blue na yung mo, yung pangalan mo. Wala naman jacket Nice boys. Wala kayong magawan dalawa? Tulog na yung mga Gracia? Sila Mark Ray.
Bakit Bakit kaya hindi siya ang gara eh. Intro pa lang yan. Oo, tulog na. Nagbebekwang pong dalawa. Buti naman. Ba't di pa kayo natulog? Sabagay, maaga pa naman. Baby, kasi love. Tingnan ko nga, bakit kaya wala siyang sweet na? So tayo kay Hafindura Tamsak Nuri. Lore. Oo nga, no, wala nga talaga. Wala nga. Wala nga talaga. Wala talagang harang. Ilang beses na ako nag-exit. Maaga para bukas ang labahin. Oo, tulog na ang bakekang. Wala nga. Hayain na. Hayain na. Next, ano ko na lang. Pag ako ulit, nag-LS. Chararat! Magpalipat sana ako kaso 4 pesos lang naman ng Gcash. Para mapapalipat yung chararat? 4 pesos. Wala talagang harang. Okay na yan, may nayain na. Ayan, may galap shoutout, Pentax TV. Ayan, thank you sa pag-stay mo dyan. Pali pa rin ang mga palipad. Magpalipad. May laman Gcash ko. Paano magpalipad? Piso pwede ba? Lo! Dito lang ako talayi. Ayan. Hindi ka pa natutulog. Sa premiere naman magpa-member. Ikaw bahala. Abalos Gracia, yung may dollar sign sa gilid. Uy, kapatid ko yan. Loko ka lang yan. 200 meron ako, send ko na ba? Yabang mo pag kita dyan. Ayabang mo, Gracia. Ano pa yan? Ayan, magpalipad kayo kung gusto nyo. Ay, nako. Ang paganda yan. Kailangan lilipad sa'yo puro baril. Ang baga na ba yan? Oo, Shopee. Kaya nga, parehas kayong apelyedo. Oo, kapatid ko yan. Nang bibira. Nantitrip lang yan. Hala, sorry sa emoji. Anak ng puro barya. No. Send na yan. Palitan ni Teddy yan. Palitan doon, Teddy. Wala lang ipapalit. Puro kalokohan. Uy, meron nga. Tapos papalik po sa akin, may tubo na. Ang lapit mo, Gracia. Ayan, may kalang shoutout. Sisi, Inday. Palitan pala ni Lolo yan, sabi ni Alonso. Ay, nako.
20% ang tubo, sabi ni Mel Alonso. Tutubuan na kayo ng kung ano. Gusto niyo ba yun? Payag ka? Kura ako. Puro barya ililipad ko sa'yo. Joke. Naprip talaga ito si Gracia. Bawal ang emoji. Pakibura, Gracia. Bawal yung emoji. 5 and 6 lang parang Bombay. 5, 6. Ay, pang pabor ako dyan. 20%. Ayan, binuro na. Ayan, thank you, kapatid. Ayan, stay home na lang si Chararat. Di ka pa natutulog, Chararat? Tulog na ba yung asawa mo? Baby, dahil pinalis mo ang emoji ko, may dagdag yung 20%. Maraming laman, kasi Teddy, wala kasi may kay Mayor yan. Sana all, maraming laman. Hoy, Crasha, sumigit ka nga dyan. Akit ka, Crasha, gusto mo? Pataas na pataas ang tubo. Oh, mukhang tubo yan eh. Sa sobrang tubo, tumutubo na. Awi, papalato naman dyan, kapatid. Ano na lang, nanalo lang sa loto? Support mo na kita. Ano ka ba? Oo, tulog naman na siya. Awi! Ayan! Salamat, Chararat. Pero kapag inanto ka na, tulog ka na, ha? Matutulog na rin ako maya-maya. Ayan, sige, Chararat. Pag inanto ka na, skip ka na. Advance mo na pala, tuted. Bel, wala ako ipapalato. Gusto niyo ba magpalaro ako? Para hindi kayo paboring? Si Bel lang mag-sponsor. Ano, Mel? Gusto mo? Ayan, mega love shoutout PJ Abalos official, Tamsakdan. Ayan, ang kapinsan ko. Oy, dito si Pinsan. Andito na yung mga kaangkan ko. Ayan na, naglalabasan na sila. Ayan, papasukin nyo na yung mga angkan ko. Ayan, yung pinsan ko. Pusta ka na, pinsan? Maghanap mo na ako magpagawa ng thumbnail, Chararat, para makapaglipad ako sa iyo. Ayan. Kung sino yung gusto magpagawa ng thumbnail, nagagawa si Katyan Vlog.
Hi, PJ Insan! Kamusta dyan sa ibang bansa? Hello sa lahat, busy. Sayang, walang ad. Kahit laking tulong sana yan. Okay lang yan, Katyang vlog. May next, pa naman eh. Ayan na. Ayan, hindi ka na rin monetize ka na rin eh. Sayang naman yung pagka-money mo, Insan. Ayan, hello, Abalos Gracia, sabi ni PJ Abalos Official. Akit ka, PJ Abalos? May gumagawa ng thumbnail sa akin, free lang. Sana all free. Smell alone. Hindi, para naman yun sa tulong na rin yun kay Katyang Vlog. Ako, akit na ba ako? Sige, umakit ka. May hagdanan tayo. Literal. May gumawa ng thumbnail. Magpapalaro sana ako kaso nakita ko puro abalo. Bakit? Yung pinsan ko, yan, nasa ibang bansa. Busy yan, hindi nakakapag-LS din yan. Ako po, ako pa thumbnail, yung free lang, yung free dyan. Ano ba yung thumbnail? Gracia, yung thumbnail, yung pinasa ko sa'yo kanina. Yun yung tawag doon, thumbnail. Sabi bawal magpalaro. Hindi pwede. Pwede ata, may nagpapalaro eh. Gcash ko. Ano Gcash mo? Loka ka? Di ako vlogger, support lang ako. Ayan, sabi ni Abalos Dasha. Support lang yan sa akin. Hindi naman bawal magpalaro. Sige, game. Game ako dyan. O, tawagan mo si Champis. Gracia. Tawagan mo si Champis. Ikaw magpapalaro, Mel. Para kasali ako. O, game si Katya ang vlog. Ayan, para may pang Gcash na. Para magkalaman ng Gcash ko. Ayan, sabi ni Katyang vlog. Oo. Maganda yan. Ano, Mel? Wait. Tawagin ko Inday. Sige, tawagin mo si Inday para makasali siya. Ayan na, si Inday. Ayan na. Ayan. Sali ka doon, sis Inday sa palaro. Ayan, sali daw siya, Samgit. Sali ka, Benpax TV. Wag na pala, magaling yun. Andyan na nga andyan nga si Inday Tef. Okay lang yan, ano ka ba? Ayan, sali nyo na kung sino isasali. Sali kayo. Paano sumali? Ayan, mag-ano ka lang, maghuhula ka lang kung ano yung papahulaan.
Sige po, sabi ni Benpack TV. Ang hirap kay Inday Tep, sabi ni abalos Gracia. Oo nga, nagpunta ka rin doon eh. Hindi, si ano naman yun, si Mel naman ang nagpaano nun. Si Mel din. Partida! Naghuhugas pa ako ng plato. Sige, sige lang. Kaya nga, saan siya magpapalaro? Dito, sali. Sali ka. Ano, Mel? Where are you now? Akit ka, gusto mo? Saan na? Tagal. Where are you now? Hi, exciting. Paano laro, chararat? Isip pa. Nag-iisip pa siya eh. Ano lang din siya, Pinohenyo. Ano lang din siya, hulaan. Kung ano yung niya, yung hawak niya, ganon. Magsasabi naman siya ng clue eh. Arat na, sabi ni Sinday, sabihin mo na magkano ang first game. Aba, talagang amount at agad Gracia, paghahalatan ka, uy. Siyempre. Here na agad, Tres, kakain pa lang. Kain ka muna, Tres. Siyempre, ha. Pagkahalataan ka, wag kang masyadong dyan, Gracia. Baka mano tayo dyan. Ayan, sabi ni Alonso, one word English nakikita in any part of our house. Ayan, English ha. Madugo yung ilong nyo dyan. Kasali ba ako, Mel? Appliances. Charot. Ano pa naman yan? Bakit yung first game mo is English? Nasali ako? Wall. Ref. Lamp. Hindi appliances. Nakikita in our house. Loading. Sabi ni Tres, yan. Small things. Sabi ni Mel Alonso. Small things. What's that? Roof. Small things. Ano na, Gracia? Where are you na? English nga pala. Nail. Coins. Ala, nawala yung kapatid ko. Small door. Small door daw. Small yata yung door ni ni Benfox. Well, alas, yes, always loading. Ayan. English kasi.
English kasi. Go pa, gamit. Gamit, window, sabi niya. Ano kasi, ano pa? Nakikita nga sa bahay, pero ano pang gamit pa, ginagamit? Room, bed, small ref, puro small. Kaya pala nawala kasi English. Kasi nga mahina kami sa English. Nav, wire, gamit ba? Lights, tab, ginagamit natin everyday. Toothbrush, cap whip, small whip. No. Sige, Gracia, mamaya Tagalog na. Sabi ni Beth. Alam mo, hindi ito mahulaan agad. Parang ano to, matatagalan tayo dito. Phone charger. Huwag masyadong matagal. Dapat ano. Cellphone. Cellphone. Laptop. Nakikita sa wall. Frame. Oh my God. Clock ha. Sa wall. Ano ba makikita sa wall? One word nga eh. Laptop sa wall. Mirror. Wall. Wall. Door. Poster, door, lamesa. Hoy! Chapis! May kita sa wall. Lamesa. Calendar. Floor. Grocery. Makikita sa wall. Wall. Paper. Cross. Ano pa ba? Curtain. Lamesa. Uy, puro ka lamesa, Shambi. Wallpaper. One word lang, one word. Apan, butterfly, water, wallpaper, wallpaper. Ano pa makikita sa wall? O, ano? Orasan. English nga, ano? Shabis, mirror. Basic lang to. Basic lang daw. Ano yun? Maliit sa wall. Photo ng mama ko. Puro ka kalokohan, Shambis. Kung tumutulong ka dyan. Meroro. Ano yung meroro? Basic wall. Decorative. Decorative. Mirror. Ano ba meron sa ano? Ayaw. Agyo. Agyo. English nga. It's small things. Ano ba meron? Baka meron kami dito sa wall. Nail. Tarpaulin. Tabo. Tabo. Tumingin kayo sa wall nyo na may something nakakaiba. Eh, wala kaming wall. Tumatax. Pako or nail? Ayan. Pako do or nail? Picture frame.
One word, Chambis. Pintura, English nga ni. Tamtak. Kulit ni Chambis, uy. Pin. Paint. Under the saya. Sasa. Ay. Ang tagal na. Ang tagal. May winner na. Sino? Wow, sino? Si Inday Tef. Flower base. Sino? Sino nanalo? Wow naman. Sino nanalo? Shelf. Isame. Stop. Dito. Sa flower? Sa vase? Naku, may nag-stop na. Sino yun? Katya Vlog, tap. Ah, wow, si Katya sa tap-tap. Ay, yan, congratulations! Ayan, Katyang Vlogs. Ayan, ikaw ang winner. Congrats sana, sis. Congrats sa winner. Kaloka, one word. Sinabi nga one word, Chambis. Kung ano-ano pinagsasabi mo. Ayan. Mega love shoutout, Chong Lang Show. Chong Lao Show. Ayan, hello po host. Patamsak naman po ako sa mga premier, Chong Lao Show. Ang ganda ng pangalan mo ha. Pa-help po ng channel ko, please. Type ka lang po ng Teddy, ayan, ibababa po kayo ni Nightbo. Ayan, mega love shoutout, Mami Kaydin. 100 tag pipiso ang price. Ayan, sabi ni Mel Alonso, ayan ang ano nyo. Paano malalagyan ng thumbtack ang wall? Paano nga ba? May sumagot pa nga na lamesa sa wall ng kulit na. Okay lang, sabi na. Pag may nilagay ka, bakit naman kasi sa wall? Anta. Grabe sa lamesa sa tasa wall. Kaya nga, paulit-ulit. May sumagot nga ng laptop sa wall eh. Ako yun. Hindi ko pa naman alam na sa wall. Ano ka ba? Kaya sumagot ako ng ano. May cellphone pa nga nasa wall eh. Hindi lang naman ako ah. Ano ang A-type post? Teddy po, Teddy. Ayan, Teddy. Chong, type po kayo ng Teddy, tapos pakiunahan po yung nakapin. Ayan. Yung wall namin may thumbtack. Kaya pala, may ref nga sa wall. Hindi pa nga kasi alam kung kung saan ba. Siyempre, yun talaga ang mga sagot. And one word pa. Malay ba namin? Ayan o,
Pakidikitan po si Changlao. Si Changlao. Pakidikitan po si Changlao. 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 Ano po kayo? Mel, pwede naman pag plywood kahit, oo nga naman, hard flat and wall, no? Wall namin simentado. Tapos sinabi ko pa to, yung ka. Hindi nga malalagay yung grasya yung wall nyo. Ayan. Ay, nako. Ayan, ibaba mo yung mo, Katyang Vlog. Yung number mo, chararat. Screenshot mo na lang, Mel Alonso. Magkano ang price, Mel Alonso? Price nga, 100 tagpipiso daw. Charot. Sorry sa patong wall. Kaninong wall ba yan? Siyempre sa bahay nyo, pato kasi lahat. Kaya nga pala isipan kami ni Aishan kasi sagot niya, photo ng mama niya. Trip pala itong laro na to. My God! Dararat, baba mo yung mo. Chika's number. Sementado wall namin eh. Nadaya kami nun eh. Dapat may clue. May clue na nga eh. Tararat, where are you na? Ibaba mo yung number mo. At para maibigay sa'yo ang premyo. Next time, magtatanong muna ako kung bato sa wall nyo o hindi. Chavez, dapat nagtanong kami. Dapat nagtanong kami kaninong bahay. Sabi niya, abalos ka, sa game, wag English. Ikaw na kumuha, Ted. Okay, sige. Sige, PM ko na lang siya. Chararat, PM mo sa akin. Balik sa PM mo na eh. Ayan, chararat. Screenshot na lang para remove after. Hindi, mo na lang sa akin yan, PM mo sa akin, chararat. Remove mo na. PM mo na lang sa akin. So, mag-adjust yung yung agpa, games para di nakakahiya. Oo, mag-a-adjust yung Oo, mag-a-adjust yung pag-games para di nakakahiya, sis. Tomorrow na po, ha? Sabi ni Mel Alonso. Ay, wala na. Screenshot ko na. Na-screenshot na. Ayan, okay na, at Kachan Vlog. Screenshot na ni Mel.
po. Salamat. Ayan, sabi ni Chararat Katyang Vlog. Erase. Teddy, ikaw na magpalaro. Naku, huwag na. Nababa ako ng Chararat. Uy, oo nga eh. Okay na yun, screenshot ni Mel. Wala na bang games? Nunood na ako ng Netflix. Manood ka na nga dyan. Gracia, Kim ka na ba? Tagalog na. Ayan, mega love shoutout Maki Vlog. Ayan. Zile y'all gal mile पे भाई Ayan, thank you Maki. Game na sa Tagalog. Oo naman, sabi ni Gracia. Wag English, sakit sa ulo. Sa ilong pala. Kala ko ulo. Hala, andyan si Maki. Oo nga, andyan si Maki. Anong laro? Anong laro to? Ano, wait, isip ako ng medyo madali. Sige sis, Gora Media. Premyo House and Lot ba? Sabi niya, Maki Vlog. Anong premyo? Hey, Anong mayaman? Hala, kailangan makaisip. Di ko kaya English. Sali ako pag papagina. Sali.
Mel Alonso, pwede pa rin ako sumali kahit nanalo ako. Pwede naman, sabi ni Gracia. Siya na ang sumagot. 6 lang tayong viewers. Oo. Respias, tapos ka na kumain. Okay lang yan, Tres. Ano? Yan. Okay lang. Di mamaya mag-out na rin ako. Wala na palaro. Next time na lang ulit. Next time na lang. Ayan. Sabi ni Kasyang Vlog, hello, meme. Sabi ni Tres yan. Ayan, panggandara. Sabi ni Wala pa. Madali lang yan. Wala lang Latin. May tanong na ba? Wala pa, nag-iisip siya. Stay put ka lang dyan. Haha, naghintay pa kami. Next time na lang ulit. Next time na lang. Pabuti kasi malulubat na ako eh. Malulubat na yung cellphone. Naghintay pa kami. Di, dapat, lang ako, 2 hours lang. Mag 2 hours lang sana. Adi 2 hours naman na. Next time na lang ulit. Game 1 more, sabi daw ni Mel. Nanonood pa ako ng OPA.
Opa? Ano ba sinasabi mo? Mali ang sinasabi mo. Sige, mag-ano na kayo. Hala. Kainis. Ayaw na ma-open. Wag na, next time na lang. Next time. Next time na lang. Next time na lang. Ay, Gracia, matulog ka na. Gabi na. Pupuyat kayo. Oo, pikit na si Teddy eh. Pikit na talaga ako. Sleep ka na. Sleep na kayo. Good night sa lahat. Ayan, good night, Penpax. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Good night. Shopbiz, good night. Si Shopbiz. Ano? Patulogin mo na Shopbiz. Ayan, good night mga idol. Daddy, pahinga ka na. Pasok pa tayo. Oo nga eh. Patip na ako. Good night, Sis Inday. Good night na Gracia. Ayan. Matulog ka na, oy, Gracia. Anong oras na? Good night. Good night, Chararat. Maraming salamat sa inyo, sa support. Untog ko pa yan sa pate, diretso tulog. Sige, Gracia, gawin mo. Dali. Ay, nasa oh. Pakita ka daw. Ay, si Gracia, pahay ka. Tulog ka na, sabi mo. Bujing, sabi niya, oh. Good night, everyone. Keep safe, God bless. Sabi ni Katkan Vlog. Ayan. Bujing, good night. Hindi ka pumasok. Ayan, sayang. Ayan, good night, Gracia. Love you. Good night, Chararat. Love ya. Ayan, maraming salamat sa inyo. Lesbian. Good night. Chel. Sleep na tayo. Yung module, sabi. Ayan. Yung module mo, hoy, sabi ni Gracia. Ayaw daw ipagawa, sabi ni mama niya. Bakit?
Mali. Babors, dami kong tawa. Kabagang ka, baliw ka. Love ya, chararat. Tulog ka na, chararat. Maaga ka pa gigising bukas. Nakaloading ka. Isusulat mo na lang yun eh. Ayaw doon ni Chong. Ayaw ni Chong. Papatutog ako. Asa mama mo? Asa mama mo? Meron. Ay, asa mama mo? Ay, nasa mama mo, sabi niya. Send ko sa'yo, Jig, sabi niya. Naka-load. Wala daw siyang load, pero naka-YouTube siya. Isulat mo, maglalaba ako tomorrow. Wow, English, tomorrow. Napa-tomorrow ka pa, ha? Naman, akala ko ba hindi ka marunong mag-English? Bye-bye, Xingwang. Ayan, natawa tuloy si Mel Alonso sa'yo. Apat na lang. Gracia, see you on Thursday. Oh, kala mo hindi talaga. Kala mo talaga, hindi talaga tayo nakikita. Pero totoo talaga, hindi tayo nakikita. O kabog, English. May pa-Thursday pa. Eh di may lakad kami ng kapatid. Pag ano ka dyan, mag-set ka. Wala akong may set Sabi mo, tata? Di nga, asa abroad ka? Oo, nasa Japan ako, di mo ba alam? Love you! Yan, sabi ni Abalos. Ayan, mega love, shoutout, please change, tata. Ayan, yung aking pamangkin. Galing pala sa English ng days memorize. Ayan, oo. Magaling lang yan sa mga days. Kalain mo yun, may 5 million in the house tayo. Grabe siya. How about man? Konti marunong, di ba? Konti marunong ako. Ayun, no? Yeah. Yeah. Oo, magaling yan si Gracia. Yeah. Magaling sa ano? Gracia, may papahula ako sa'yo. Bibigyan kita, dali. Oh, pera to eh. Magaling ako. Magaling ka. Ikaw na. O, Gege. Talaga. Buka ka talaga pera. Teddy, magaling niya mag-English. Yap. Bilis. Mabili ako dyan. Ano to? Ba't natin?
Sige, may papahula ako sa'yo, Gracia. Siyempre, panggatas ni Grace. Huwag ka na maggatas. Sabi ko ba naman sa'yo, huwag mo na pagkatasin yan. Ano na? Ano ba ipapahula ko sa'yo? Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo, matulog ka na, sabi ko. Ano na daw? Si Gray tulog na. Hoy, matulog ka na nga. Ano na? Mukha ka talaga eh, no? Mapapaghalataan ka, huwag ka nga dyan. Ayan, mega love shoutout sa Lakan 12. Tamsaktan host, pa-join. Ayan, mag-join ka dyan. Ano ka lang, mag-type ka lang Teddy. San Lakan 12? Ulo. Mag-ano ka na, mag-type ka lang ng Teddy. Ayan. Gracia, sige, hulaan mo, 100 chikas. Anong hayop ang paa nasa ulo? Gracia! Anong hayop pa ang paa? Hayop? Hayop ba yun? Paa. Malay ko dyan. Game! Gracia! Sagutin mo daw yun, Gracia. Sige, hulaan mo 100 chikas. Anong hayop ang paa nasa ulo? Ano, meron ba yung hayop? Dami mong cellphone na. Kanino yan? Kinuha mo. Tulog na si mama mo? Asa na si Gracia? Malay ko, nawala na. Sabi niya, alis daw siya. Tagal. Chat mo nga. Sa taigin. Paano pa daw sabi ni Tata? Dito pa, Mi. Ayan, nandiyan pa pala. Hindi na ka natatawagan. Puro ko lang ako. Ayan na. Ano ba daw? Sagutin mo daw yun. May 100 chikas ka. Usa. Tama ba? Usa daw, Med. Usa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ganun ba yun? Dalawa na lang. Ha? Wrong. Ano yun? Inaantok na ako. Bilisan mo, Gracia, at ay tayo matutulog. Ayan, mega love shoutout, Chong TV official. Shoutout from, Antarctica. Uy, musta ka na, Chong? Ngayon ka lang dumalaw. Anong oras ka na-start? Mga ano na? Mga 7 something. Ganon. Uto!
Naki-wifi lang ako, ate. Kaya pala. Ay, tanong mo dun sa mga Tulugan pa. Ang galing! Kuto Apa? Nasagot? Tama yun, kuto? Alam mo kung bakit kuto? Bakuto ka daw. Yehey! Ayan. Saan lakan, 12? Ano lang po kayo, mag-type ka lang po ng Teddy. Para si Nightwood na lang po ang magbababa sa inyo. Saan lakat, 12? Tapos pakiunahan po yung nakapin. Maraming salamat. Ang bilis na sagot. Oo, kasi maraming kuto yan. May kuto yun. Out na, Ate Ted. May curfew ako. Oo, sige. Sana all may curfew. John TV official. Mag-out na rin ako eh. Mag-out na ako. La, yung katabi mo madami. Ay, todo pala. Hoy, unti na lang! Dati kayo! Wala daw. Madami. Kunin mo ngayon yung tali ko, Fran. Body, sa baba. Hoy, Teddy! Hoy, ay, kala ko. Kay Teddy na lang kukunin. Gracia tomorrow morning na. Si Ate kay Flo. Dali na, uy. Dali na. Okay po. Kabilis pa. Galing Ang galing ko, sumagot Gracia. Galing sumagot. Natok na ako eh. Akala ko hindi masasagot. Masasagot agad yan. Buding, huwag ka makulit. Madami kasing alaga. Madami kasi kami niyang alaga eh. Huwag mo kasi masyadong ibulgar, Gracia. Sige, Mel. Tomorrow, I love you. Tomorrow, I always again. Diba? Nanalo din. Thanks sa palaro. Ayan. Nanalo din siya sa palaro.
Tomorrow. Kailan next game para makaipon naman ako sa Gcash panggatas ni grade 2? Uy, Gracia. Ikaw na. Ay, matulog ka na, Gracia. Tulog ka na, oy, Gracia. Off na ako, ah. Oo, mag-off ka na. Pupuyat ka lang, eh. Mukha kang opa. Out mo sa English. Oo, out kami sa English. Sabi ko nga sa'yo, mahina kami sa English. Diba, Gracia? Hate namin kasi ang English. Ah, sige na, mag-out na, mi. Next time na lang ulit. Oo nga, math. Kami, ayos lang. Oo, yan, math. Sa math na lang kami pasagutin, wag lang English. Kasi wow, mahina kami sa English. Sa math, marunong kami magkwenta. Sige, math. Yan. Math daw, oh, math. Now na. Ano? Divide times minus. Square of the ano? Ano? Tara yun, dalawa. Algebra. Next time. Tulog na si Teddy. Tulog na si Teddy. Si Teddy ba? Ayan. Para alam yung tulog na ako. Hindi natutulog yan. Hindi ako natutulog. Ang mata ko ay natutulog na. Puro ka loading, oh. Loading nga eh, loaded yan, loaded. Hindi rin natutulog to. Ay, nako si Gracia. Uy, Gracia, matulog ka na nga. Uy. Gracia, kaya sa nanalo. Gracia pang ano. Correct.
Disgrasya, na-disgrasya sa. Na-disgrasya, kaya nagkaroon ng baby. Wait lang, nagsusulat na ako ng question. Huwag naman question. Dapat, o ihanda mo na, Gracia, question daw. Question and answer portion. Go! Asa na? Question and answer portion. Gawin ko lang siyang 3 hours, tapos yun. Out na ako. Asa na, Mel? Ang tagal. Sura ko dyan kay Step niyo. Ang puti na mukha ko. Parang ang nagamit ng dito. Wait! Yung algebra kasi, yung mga numbers, meron sila sa baba ng number din. Ano daw? Yung algebra kasi, yung mga numbers, meron sila sa baba ng number din. Uy, ginugulo mo na naman dyan. Compute! Wait lang, compute cup po pa kayo kung tama. Ano daw? Hindi ko rin naintindihan sinabi ni Gracia eh. Hindi ko rin naintindihan sinabi ni Gracia. Wait lang, compute ko pa kung tama ako. Huwag mo nang computein. Patay. Si father is ngaw-ngawer. Ayan, mega love shoutout. J. Rodriguez, Tata, may misa dito. Ikaw yun? Ba't JJ Rodriguez? Ba't iba yung mukha mo? Hindi, di ba kay ano yan? Season Lakan 12. Sabi ko ka lang, mag-type ka lang ng TED. Si Father is...
Uy, bukas na lang. Father. Ay, Trespian! Sleep ka na, Trespian. Uy, Gracia, matulog ka na. Si Father is ano na naman, ngaw-ngawer. Gracia. Sige na, good night. Good night na sa inyo. Good night. Mag-sleep na ako. See you next time. Yung ganun pa kita dyan. Ganun pa kita. Patay mo yan. Bye-bye. Bye po. Good night sa inyo. Sa naka-BG pa dyan. Trespian, good night. And Chel, good night. Ayan na oh, meron na siyang meron na siyang harang. Okay na siya. Nagkaroon ng harang. Ala, naka-live din pala si eh. Sige na, out na ako. Good night. Oy, meron pala siyang premiere. Funny Night in Morgue Park. May premiere pala si Tres Jill. Bye, bye.